Naro Station. Nag-avail kami ng Klook tour ng Henry per tour. Ano daw? Nag-avail kami ng Henry per tour sa Klook. Load lang siya ng kanyang team money. Dito tayo kasi exit 3 of Yeouido Station. Tumatakbo kami guys. Hapon na, pinahapon namin yung oras 7 PM. Ang oras ay 6:58. Saan natin? Ewan ko nakikita nyo, pero kung na-justify ng camera yung view, pero sobrang ito na ata, dito na yung ticketing. Sarap magtambay dito. Baka dun oh. Ito itsura. Malapit to sa exit 3 eh. Eh sa likod tayo dumaan ng exit 3. Ayun na yun siguro tickets. Kaso parang sarado. Wala na lab eh. Alayo na. Alam ko dapat merong exit ano ba? 3 naman yung na-exitan natin ah. Ba't parang wala? Dapat ata yung pag-akit natin. Ayun na yun eh. Pag-akit natin sa hagdan, doon ito tayo na. Kasi, ayan oh. Oh. Eland Cruise. Diba? Ayun po yung Eland Cruise na naliligaw po kami. Hindi pa naman makita. Anong oras na? Sana umabuta tayo. Sobrang faster beater po. Is there a visa in this? Papakita na yung passport. Ito yung prices nila. 20,000. Mahal na. $720 rin naman pala siya aalis. May biglang ganda. Mag-start. Papakita na. Terminal number 2 tayo. Ayun mo. Saan yung terminal number 2? Ayun yung 2. Terminal 2. Dito tayo magdadak.
At dito rin yung buffet. Pero hindi natin na-avail yung buffet. Pwede ba? Wala tayong... Oh, dami rin tao. Ang haba ng pila. Yan guys, nagbo-boarding na sa cruise. Motorboat boarding. Ayan na. Start na yung boarding. 7:30 ata aalis. Hindi lang masyadong makita kasi may katabi ako dito. Ayan, itong magkatabing to ay magtabi-tabi dito sila eh. Dalawa kayo dapat dyan. Tapos kami dito. Suga pa rin atin na to. Joke lang te. Pwede palang umakyat dito. Lamig lang. Yung madadaanan ninyo. Tapos meron yung trivia, may English din naman na may nag-trivia. Trivia ba daw ito? Yes. May mga trivia din na sinasabi, naka-recorded. May English siya, may Korean. Ang tagal namin nag-aantay sa baba. Akala namin hindi pwede umakyat. Yung pala pwede palang umakyat dito sa tawag ko ito sa viewing deck. Sa pinakataas nila dito. Ayan, pabalik na ulit. Parang almost 40 minutes lang ata. 40 minutes to 1 hour lang yung ride. Ikaw na.
ang ganda ng experience na to. No? Parang mas try siya pag nagpunta kayo ng Korea or ng Kasi Seoul. parang ito yung pin. Tapos, wala Parang parang drama mo. ang romantic lang ng feeling. Bababa na kami. Pilipino ganyan. Yan ako. Ang haba ng tao. Parang saan nila bibilhin? Ha? I think yours is done, bro. I want you mix it a bit. Yep. Yeah. 그냥 매운맛만 느껴졌을 때 약간 살새도 약간 느끼하지 난 매운 게 많아 이거를 매운 게 아니야 이제는 그냥 뜨거워